what is up mga master, welcome back again sa aking channel. Ito, ipe-flex ko lang mga master, i-content ko lang yung aking ginawang project, ang project carbon ng ating helmet. Bale, ika-carbon natin tong helmet. Yung unang process ng video hindi ko na in-record, pero ito ipapakita ko sa inyo yung ating malapit na matapos na carbon project. So ito ipapakita ko yung itsura talaga nito nung bago natin gawin itong ganito. So ito sa sa screen. So ito na nga yung naging naging kinalabasan sa ngayon, pero hindi pa ito tapos, ikakarbon pa natin to. So paano ko nga ba ito ginawa? Tinanggal ko muna yung mga paddings mga master. Tinanggal ko muna yung mga paddings. Ito yung mga accessories niya. Bali pininturahan ko na rin siya. Yung pangleeg niya, yung mga niya sa visor holder. Tapos ito yung spoiler, maliit na spoiler built-in. Tapos yung mga niya sa baba. Ito yung sa tawag dito sa ventilation, pininturahan ko na rin siya. So ito tinanggal ko yung kanyang foam. Tapos ito yung mga paddings niya, nilabhan na rin natin para magmukhang bago. So ito pipinturahan natin ulit siya ng isang patong pa na na glossy black bago natin siya i-carbon. Sa mga gusto mag-project ng kanilang mga helmet, pwede nyo gawin to para makatipid kayo, para magmukhang bago ulit ang ating helmet. Doon sa isang video ko, panoorin nyo yung mga proseso para mas maganda ang kinalabasan. So tingnan nyo doon sa previous video ko yung process ng pagre-repaint natin. So ito pinturahan na natin ang last base color natin. Bali ang ginamit ko nga palang pintura mga master is samurai paint pa rin. Tatlong patong yung ginawa ko sa kanya. Una yung primer, tapos ito na yung kasunod niya. Bali tatlong patong yung ginawa ko nitong black glossy. Tapos yung natin kasunod na layer is yung carbon na nga. Tapos papatungan na natin siya ng clear coat. Bali siya yung transparent para mag-protect sa kulay ng ating helmet. So ayun, pinturahan na natin. One eternity later.